Nanalasa rin ang bagyong Julina sa iba't ibang probinsya sa Eastern Samar maging sa hilagang bahagi ng probinsya ng Cebu. Ito at iba pa sa report ni Marie Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Alas 11 noong Lunes ng gabi, naramdaman sa Borongan, Eastern Samar ang hagupit ng bagyong Julina. Sa video nakuha ng isang netizen, ramdam ang lakas ng pagbayo ng hangin sa labas ng Borongan City Hall. Sa Giwan, Eastern Samar, ang epekto na ng paghinto ng malakas na ulan ang bumungad sa mga residente ng Barangay 6. Maraming kabahayan ang nasira na nakatayo malapit sa dagat. Mabilis namang nilinis ng mga bombero ang mga kalsada mula sa mga nabuwal na puno. Nakaranas din ng pagbahang ilang lugar sa Tacloban City dahil sa magdamagang pag-ulan. Dahil mataas pa ang level ng tubig baha, abala ang kapulisan sa pag-alalay sa mga dumadaang motorista. Umabot naman sa 1,122 ang mga na-stranded na pasahero sa pier. Hindi din pinagbiyahe ang 323 rolling cargos kabilang ng 9 na pampasaherong bus. Sa Ormoc City, kahit mataas pa ang level ng tubig baha, nakuha na ng video itong mga kabataan na naglalaro ng basketball. Marami ding lugar sa Ormoc City ang binaha dulot ng bagyong Julina. Nakaranas din ng bangis ng bagyong Julina ang lalawigan ng Biliran. Ayon sa Office of the Civil Defense Eastern Visayas, patuloy pa silang nangangalap ng datos kung ilang LGU ang apektado at talaga ng iniwang danyos ng bagyo. Nakaranas naman ng malawakang blackout sa ilang lugar sa Eastern Samar at Tacloban City. Ramdam din ang hagupit ng bagyong Julina sa ilagang bahagi ng probinsya ng Cebu. Rito ang sitwasyon sa Barangay Kadaruhan, Borbon, Cebu noong Lunes ng gabi. Dahil sa malakas na ulan, nag-overflow ang Silmugi River na nakaapekto sa mga kabahayan sa lugar. Kinamagahan na makita ng mga residente ang lawak ng epekto ng baha. Kaning amo ang lugar dire sir sa amo ang Panimalay, catch basin giniba sana ay mga bagyo na ay baha. Pero first time ni siya nga grabe ang kakalit ang pagsaka sa tubig. Sa Barangay Don Gregoria Antigua, kabilang ang mga hayop sa mga hindi nakaligtas sa mataas at malakas na agos ng pagbaha. Sa Barangay Poblasyon, wasak ang ilang kabahayan na gawa sa light materials. Ang iba naman ay nakatagilid na dahil sa malakas na agos ng tubig baha. Sa inisyal na bilang, aabot sa 75 kabahayan ang apektado sa pag-apaw ng Tuburan River ayon sa kapitan ng barangay. Sa Cebu City naman, sinuspende ng Philippine Coast Guard ang mga biyahe ng barko patungo sa mga probinsya na apektado ng bagyong Julina. Nagresulta ito sa pagka-stranded ng maraming pasahero. Tulad dito na sa Pier 3 na karamihan ay patungong Leyte. Magpaabot lang daw kuno unya basin unya gabi. Naghulat lang meron kung say available nga kanang barko nga pwede makatabok og Leyte. Sa tala ng Philippine Coast Guard, umabot sa 152 pasahero ang stranded, 6 na barko at 27 na rolling cargos ang hindi pinayagang maglayag sa kasagsagan ng bagyong Julina. Ako si Marie Dumabok para sa GMA Regional TV.